Unboxing muna tayo guys ng in-order ko na drone. First time ko na magkaroon ng drone kaya samahan niyo ako mga kaborodo. Mumurahin lang to guys, gusto ko lang i-try ang feeling na may drone. Para makagawa ng magandang Di ko maintindihan guys kasi Chinese nakasulat, bahala na to mga kaborodo. Basta lumipad ang drone, okay na sa akin. so Chinese. Sa una pa lang natuwa na ako guys kasi kumpleto ang parcel ko at walang sira. Tatlo ang in-order ko na battery guys para kahit madali malobat, may reserba ako. Ito ang remote niya guys. Ito naman ang reserba na ilisi. Madali lang kasi tanggalin ang ilisi kaya posible mawala. Propeller guard naman yung kinakabit ko guys. Ang battery naman mga kaborodo ay tatlong AA size. Tara subukan natin sa labas. At ito na nga guys, matapos kong i-calibrate ay sinubukan ko pali pa rin. Wow! Sa una ay madali lang guys kasi full charge pa ang battery. Nakokontrol po ng konti ang drone. At yun na ang unang bagsak ng drone guys. Oh no! Sinubukan ko ulit at parang nahilo ang bata ko guys, kaya naisip ko low bat na kaya pinalitan ko at connect ko na rin sa CP para makita ko na ang view sa taas. Medyo malabo pala ang camera, pagmura lang ang drone na binili nyo guys.
Muntik nang sumabit, guys. Nahilo na naman siya, guys.